Welcome back again sa ating YouTube channel. So ang most requested na ating na-receive no for this past 7 days or mga ilang araw na yung dahil sa ating road planning. So yung road planning natin, nagtatanong sila is kung paano nga ba daw natin umpisahan from na-receive natin yung port itinerary at paano natin i-prepare yung ating distance table at kung paano natin ito gawin, no? Paano natin i-organize, ano uunahin, ano ang ating gagawin. So ngayon, i-guide ko kayo step by step yung simple nating gagawin para hindi tayo malito at saka organize yung trabaho natin. So i-explain ko lang sa inyo guys, no? Once na-receive nyo na yung ports nyo kung saan kayo papunta. So for example, ang mga ports namin ito, makikita nyo dito kung ano kadami yung port namin. So kung makita nyo yan agad, na-receive nyo yan, yung pagkasunod-sunod ng mga port na yan. So alam nyo na agad kung saan nang mauna, saan yung mahuli. So syempre unahin natin yung mga unang puerto, no? Pagkatapos nyan, hanapin mo yan sa ADRS 286. Hanapin mo yung mga puerto na yan. At saka kung meron ka na mga previous na mga voyage plan na yan or nakopya mo sa mga ibang barko o nakopya mo sa mga kaibigan mo or meron na mismo dyan sa FDs o sa computer files. Mas madali kasi kung meron na tayong mga, for example, mga liner lang yung mga biyahe natin or for example, mga meron na sa mga previous na mga voyage natin sa mga FDs niya. So ang gagawin mo is ipipick up mo na lang yon. Meron naman tayo mga CSV files, no, na nakasave dyan sa ating mga sa dalawang ECDIS nyo or sa computer nyo. So ang gagawin nyo na lang, ipipick up yun na lang yung mga biyahe na yan at saka i-arrange nyo na agad kung ano yung mauna para at least kung malalaman nyo kung ano yung kulang. So pagkatapos nyan, gagawa kayo ng tinatawag natin na mga plano, road plan. Kung wala pa kayo, gagawa kayo ng panibago from the scratch mismo. So ang gagawin nyo, for example, from the scratch, punta lang kayo ng, ako ginagamit ko isang 9201 kasi medyo luma yung isa. Mas ginagamit ko yung 9201, mas madali kasing magawa ng road plan. So punta tayo sa ating ECDIS 9201, new road plan. Then, uyin natin itong i-diretso na lang click yung ating pilot station dito. Or pwede mo rin isulat dito directly yung ating longitude and latitude. So, dito i-insert mo lang yan. Input mo lang yung ating position dito. Yan. Ikita nyo. So, again, i-new natin. Tapos, i-click natin doon sa pilot station. Yung diamond na magenta. So, yan. Nakikita nyo yung position na yan. Yan. And then, the next point na ipipindot natin yung click is yung next na pilot station. So, yung ginagawa natin dito ngayon is yung Itajaí Pilot Station papunta sa Paranagua Pilot Station. So, ang ginawa ko lang dito is dalawang point lang ang kinonek ko muna. Yung pilot station to pilot station. So, i-click natin to. Then right click para maputol siya, right click, yan. So ngayon, meron tayong dalawang points which is the Itajaí Pilot Station. Ito, type natin. And the next one is the Paranagua Pilot Station. So again, this is a point of pilot station lang, dalawang pilot station lang muna ang ginawa natin. Pagkatapos nyan is kung makita mo na yung linyada na yan, pwede mo nang iiwas-iwasan. So ito, kung gusto mo ng exact position, isulat mo na yan dyan. So mag right click tayo, insert waypoint. Tapos i-click mo lang sa desired na point na gusto mo. Estimate lang muna kung gusto mo. Kailangan lang natin gumawa ng distance. Yan. Diyan lang muna. So, i-finalize mo na lang later, no? Kung may time ka na. Ang importante lang isa, meron tayong initial na position at saka distansya. So ito medyo malapit. So tanggalin natin yung ano. Iiwasan natin. Tingnan natin kung ilang miles ito. So click natin dyan sa boya. Kuha tayo ng mga 5 miles, no? 4.5 miles. Yan. So kung gusto niyo ng mas malaki, lakihan niyo din yung VRM niyo. So ito medyo malapit din. Kuha tayo ng graph. Yan, i-drop natin yung VRM dito sa pinakamababaw. Then insert waypoint. Tapos iwasan na natin siya ng 5 miles. Yan. So depende sa inyo kung ano yung specification nyo, kung ilang kalayo na isla. So mas maganda, mas malayo. Na hindi naman masyadong malayo din sa distansya, yung tamang-tama lang. So ito na yung initial na route plan natin. Pilot to pilot station lang muna ito. Yan. Pag na-finalize mo na, pwede mo nang dagdagan yung papuntang puerto. So ito yung sa ating table. Makikita nyo. Click mo yan. Para makita mo yung buong route plan mo. Yan. So yan ang table natin. Finalize mo na lang later. Tingnan mo yung distansya dito sa gilid. Makikita nyo yung distance niya na meron ka ng 83.5. Voyage na, for example, yung voyage namin is, naging trade is Brazil, Mexico, Colombia, US lang ito. Naging balik-balik na. So wala kaming mga updates or wala kaming ENC na bago dun sa Japan. At saka hindi kami napunta sa Africa. So yung voyage yan. So ipapakita ko sa inyo ngayon na yung gaano ka importante ang ENC permits natin. So ang ENC permit natin, for example, yung sa Japan, sa Nagoya, makikita nyo yung sa Nagoya, meron pa rin siyang mga soundings, may mga details pa rin yung mga puerto, may mga lights pa rin. Kumbaga kompleto pa rin siya kasi na-install mo na yun eh, na may permit ka na, dati nyo nang ginagamit. Pero kung makikita nyo ang updates niya, nasa 2018 pa. Nung 2018 pa last na update yung Japan ENC na ito. So ibig sabihin, hindi mo na siya pwedeng gamitin. Pwede mo lang siyang gamitin as basis, pero hindi mo siya pwedeng gamitin as navigable chart kasi hindi siya updated. So kailangan mo pa ring orderan ng bagong permits ito para maka-update ka sa mga areas na dati mo nang nadadaanan. I-compare natin ngayon yung mga, for example, mga ports na bago talaga kayo napunta doon, or for example talagang hindi pa napuntahan ng barko na yon. So ibig sabihin wala pa kayong mga permits na yon. Or try natin yung isang ENC, no, dito sa may Africa dahil hindi pa talaga kami nakapunta dito at saka hindi pa talaga din ako experience na nakapunta dito sa may Saldanha Bay. So i-try natin yung map na to. Tingnan natin ang map niya, parang isang basag na plato, no, isang basag na plato, tapos wala siyang mga kahit anong information, hindi siya precise, tapos parang ano, kumbaga hindi yan siya exact ang position. So that's why kailangan natin ng ENC permit para makita natin yung detailed at saka updated. So ngayon, kung wala tayo ngayong tinatawag na ENC permits, paano natin makikita kung saan yung pilot station ngayon? Paano natin hahanapin yung tinatawag natin na pilot station symbol na yun, yung parang diamond na magenta color? Kasi wala nga siya dyan eh, sa Saldanha Bay na sa chart natin. Wala nga dun sa ECDIS natin. So paano natin hahanapin yun? Punta ka lang sa ADRS. Ang ADRS na yan ay nagko-contain ng mga VTS, ng mga lahat ng mga ports. Lahat ng mga information ng mga ports, kasama na yung calling point, mga pilot station, pati na yung mga channel kung saan ka tatawag. Meron na rin dyan yung mga regulation kung saan ka dadaan, kung ano yung mga requirements for reporting, kung saan ka mag-report, kung saan ka pwedeng dumaan. So yung ADRS 6 na to, dapat kailangan natin na updated yung mga ADP natin dahil ito ay ginagamit natin, no? So hanapin natin yung Saldanha Bay. Search natin yung Saldanha Bay. Pagkatapos, hanapin mo ngayon yung pilot boarding station niya. Kung saan yung pilot boarding station niya. So, kung mahanap mo na yung pilot boarding station, kapihin mo ito. Pag makaping mo, ilagay mo ngayon sa ECDIS natin. Pagkatapos yan, ilagay natin yung position nito sa ating ECDIS. So, ilagay na natin. At pagkatapos yan, so, ganun pa rin yung ating procedure, no? Magpunta tayo ng ating chart. Tapos, tatalon tayo dun sa chart. Pero kung alam nyo naman kung saan yung area na yun, pwede naman kayo gumamit ng pan and zoom para at least malipat nyo na yung chart. So, depende kung saan nyo gusto, no? So, tapos yan, maglagay tayo ng symbol na diamond, color magenta, at ilagay natin ito sa precise position kung saan yung ating pilot station. So, pag nalagay mo na yan, meron ka na ngayong basis kung saan yung pilot station mo. So, ngayon, hindi mo pa ngayon yan malagyan ng mga roads or mga iwas-iwasan dyan kasi hindi pa nga natin alam kung saan yung puerto dyan kasi hindi pa precise. So pagkatapos na, pag dumating na yung ENC permit na pagkadating na yon, doon mo na siya ngayon pwede ilagay, idagdagan mo na lang yung road plan mo kasi ang importante kasi sa atin is meron tayong distance from pilot to pilot kasi kailangan ng kapitan natin or si chief engineer kasi kailangan nila yung distance na yan para i-calculate yung ating bunker or natawag ating gasolina kung sa ating sasakyan. Yung bunker na yan, kailangan i-calculate ni chief engineer yan na aabot ba tayo doon or kailangan pa nating mag-bunkering sa puerto na to bago tumawid ng mga mahahaba like tatawid tayo ng Atlantic, Pacific or dito sa Indian Ocean. So kaya kailangan ng pagkadating ng itinerary na yan, andyan na agad yan si chief engineer, si kapitan magkatanong na agad yan sa iyo. So kailangan i-prepare mo na agad yung distansya na ito ng as accurate na mas mabilis naman. So kailangan naman natin isa estimation lang muna. Huwag naman yung talagang exact na exact mismo. Yung talagang estimate or kumbaga rough draft lang muna na at least yung distansya mo is malapit dun sa accurate na yung final mo na rin. So kung wala kang mga ENC na mga bago or yung katulad sa Saldanha Bay na parang basag na plato pa siya, no? So yun lang ang gagawin mo muna, lagyan mo lang siya ng pilot to pilot. So from other pilot station, papunta dun sa pilot station ka lang muna. Yun lang muna ang bibigay mo kay kapitan or kay chief engineer para at least meron ka ng ruta na mahaba from, for example, from Rio or from Santos, Brazil to Saldanha Bay. So, sa'yo na yun kung paano mo siya iiwas-iwasan yung between doon. Basta ang importante is meron kang from pilot station to pilot station. So, ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano ko ginagawa yung ating distance table. So, kung makikita nyo dito, yung distance table ko na ginawa is from port to pilot station. Then, pilot station to pilot station. Then, pilot station to berth. So, hinati ko siya ngayon sa tatlo. So, from berth to pilot station to berth, then berth to pilot station. Para at least yung ETA ni Kapitan, doon na lang siya mismo babase sa ating pilot to pilot. So, alam naman din ni Tano yan kung medyo doubt ka at saka hindi ka sigurado kung saan yung puerto mismo, yung exact berth mismo ng pupuntahan nyo. Pwede ka mag-ask kay kapitan, no? Approachable naman yan sila. At saka kung talagang pwede mo rin i-check yung guide to port entry para makita mo kung saan yung mga puerto na yon, no? At least may idea ka lang. May maraming software dyan. Hindi ko nasasabihin ang brand niya. At least alam mo yan, alam na natin yan na kung ano yan na mga brand na guide na lang na siya. At least meron kang guide, meron kang titingnan kung anong mga puerto yon, ano ang mga distansya. So, sa akin hindi ako gumagamit ng software na yon kasi ang ginagamit ko lang talaga is nagre-rely ako sa actual ng ECDIS, ADRS at saka kung ano lang yung talaga yung naka-actual. So, hindi ako gumagamit ng apps na yon para kumuha ng ating mga distansya. So, ang distance na yon is kinukuha ko talaga actual mismo from pilots to pilot station. Doon ko na kinakalculate. Makikita mo naman dyan sa ECDIS kung ano ang distansya niya from point to point, no? Kaya hindi ko na ginagamit yung mga ganong application. So, nasa sa inyo na yan. Kung gumamit kayo na mas madali, okay naman yun. Walang problema yan. Mas madali kasi kung meron tayo sa ating ECDIS, tapos i-reverse mo na lang siya na, for example, from Brazil, Santos, Brazil to Paranagua. Then Paranagua to Santos. Minsan nagbabalik-baliktada ng dyan kung ano ang mauuna. So ang ginagawa lang namin dyan is pwede mo na siyang i-sort reverse. So meron akong video, pwede nyong mapanood kung paano ko kinoconnect ang dalawang ruta, paano ko nire-reverse ang ruta, at saka paano ako gumawa ng ruta. So panoorin nyo yun para at least hindi ko na mahaba yung mga explanation dito. Meron din akong video kung paano mag-back up or mag-copy ng CSV files sa ating mga USB para meron tayong baon papunta sa ibang barko. So kailangan natin pagka meron na tayong itinerary, hindi lang kailangan na meron tayong route plan, kailangan din natin magbigay ng distansya kay kapitan at saka kay chief engineer para makalculate din nila yung ETA natin at saka makalculate din ni chief engineer yung bunker requirement natin sa papunta sa mga puerto na yon, kasi kailangan din ng mga bunkering. Para sa mga karagdagang information sa port na gusto mong puntahan, i-check mo yung sailing direction mo, i-check mo yung 286 mo, pati na rin yung 2862 para malaman mo kung ano yung zone description or zone time ng current country na yan. Kasi meron tayong, for example, Santo Domingo, Dominican Republic, meron tayong 4, negative 4 sila kasi west. Tapos yung papunta kami ng Cartagena, which is 5, minus 5. Tapos papunta naman kami ng Puerto Limon, ng minus 6 naman sila. So kaso ang problema is Mexico and ang America, meron silang mga daylight savings. So kailangan mong i-double check, kailangan mong i-sure na yung zone time na papuntahan nyo is actual zone time. Hindi kayo pwedeng huli, hindi kayo pwedeng mauna. So kung mayroon kayong internet, pwede nyo i-check sa mga, double check nyo sa timeanddates.com, meron din dyan. Pero mas maganda talaga dun sa 2862, yun talaga yung sa 2862, yun talaga yung official natin na magagamit kasi nasa ADP yon. Yun yung ating zone time, makikita nyo yun. Tatype nyo lang kung anong country, makikita nyo na kung anong zone kayo doon at saka yung anong zone description, zone time ng country na papuntahan nyo. So take note palagi na yung zone time, zone description mo must be exact doon sa country na papuntahan mo. At saka take note din dapat yung alam mo yung mga DST, kung kailan mag-i-end, kailan matatapos, at saka kung ano yung mga country na walang DST. So check mo din yan sa mga publication natin sa ADP. So that's why meron tayong mga ADP publications na nag-guide sa atin paggawa ng mga road planning, pati na rin sa mga ganitong mga oras-oras na yan. So mahaba na yung video na ito. Bago matapos ang video na ito, reflex ko muna yung mga kasama ko na vlogger din, na seaman din. Ito yung mga channel nila, puntahan nyo, subscribe nyo, at pati na rin syempre sa akin, subscribe na kayo sa akin at puntahan nyo yung mga channel nila. Ito yung mga kabaro natin na nagsisimula pa lang din mag YouTube katulad ko. So check out nyo guys yung kanilang mga channel. Ito yung mga channel nila. Maglagay kayo ng comments sa baba guys kung ano yung masasabi nyo sa video na to, kung mayroon kayong mga karagdagan tips, may mga karagdagan kayo ng mga application na mga ginagamit nyo, or mga anong knowledge pa na pwede nyong idagdag sa atin dito. Kasi itong video na ito is for educational purposes. Kumbaga yung lalaman ko lang yung sinishare ko dito. So maaring meron pa kayong mga ideas na makakatulong sa ating mga kabaro. Alam naman natin na ang kabaro natin na mga marino din ay nag-aaral dahil gusto din ma-promote. So guys, magbigay tayo ng mga hints, tips at lahat ng mga ideas para din sa ating mga kabaro. Maraming salamat ulit sa mga nag-subscribe at saka parami na tayo. Maraming salamat. Gustuhan nyo ba ang video na ito at nakakatulong ba ito para sa inyo? I-click ang subscribe button at i-click ang notification bell para sa mga susunod na update. At kung nabitin kayo at gusto nyo pang manood ng mga videos na katulad nito, i-click ang mga sumusunod na mga videos. Maraming salamat. Bye!